your heart, pero Wednesday pa lang. Ay, ako. It is the hump day. Yep. But, depende yan eh. Hump day. Oo. Mm-hmm. Ito na yun, itatawid din natin tong Wednesday. And, exactly ngayon, it is 1 week before Valentine's Day. Mm, yun ang hump day. Hmm. Mm. But, opo, you know, hump, parang, okay, but, mukhang hindi masyadong maraming love ang nag-circulate ngayon, Denise, for some people. Okay, isa sa mga talagang shocking confirmations, ito yung paghihiwalay ni Bea Alonzo with her fiancé Dominique Roque. Mm-hmm. Confirmed? Confirmed. Sorry. Ang confirmed pala ay hindi pa masyadong confirmed. Ibang level yung confirmed. Mahabi confirmed, parang pick up. True. Confirmed na hiwalay na talaga. Ano pa yung isa, Denise? E pangalawa, syempre, yun nga kay PBA star Calvin Abueva na quote, pinarusahan dahil sa on-court misdemeanor. Aba, nalinaw na, nalatag na ba ang mga penalties na ipapataw sa kanya, Denise? Well, yung isang publicized, of course, is the fine that he was given. He is mandated to pay 100,000 pesos because of that. Pero mamaya, pag-uusapan pa natin yan. Let's get deeper into that. But right now, let's go straight to some news on social media. Sige nga. Unang-una na dyan is King Charles being seen in public and Harry flies in to see him after cancer diagnosis. Oo, pero alam mo, may report kanina na mukhang hindi yata rin matutuloy ang magkikita ang magkapatid na si Prince William and Prince Harry. Mukhang wala silang pagkikitang ganun. Well, at ito naman kitang-kita natin, ano, King Charles together with Queen Camilla. Ang alam ko, they will be going straight to Sandringham Palace. Alam ko, isa sa mga paboritong ano yan eh. Paboritong palaces ni King Charles. Mm-hmm. And that is where he will be starting his recuperation. Mm-hmm. Less than 18 months since the death of his mother, Queen Elizabeth, ano? Sa mga nalilate sa balita, na-diagnose po na may cancer si King Charles. Mm-hmm. At ngayon daw ay magsa-start na mag-undergo ng treatment. Mm-hmm. Mm-hmm. All right, and then we head over back to the States, sa California naman. Ay, nako, grabe dyan. As we know, there was a deadly California storm that triggered flooding, mudslides, and power outages. Actually, Denise, kanina sa report, merong isang pinakita na parang tree that's more than 100 years old. Mm-hmm. Talagang kita mo, pinabagsak talaga ng malakas na malakas na hangin. At yung thickness ng trunk, parang ang hirap imagine kung paano something like that thick and that gigantic ay pwedeng mahulog ng ganun-ganun na lang. At eksakto, sa truck mismo, bumagsak at nahati na yung bahay, mabuti na lang walang namatay. And then, of course, we have naman here, back at home, pinag-uusapan recently, yung niyang kay Calvin Abueva, we've mentioned also on top of the show, yung 100,000 pesos na fine sa kanya for the mocking gesture that he made against San Miguel's coach, George Gallant. Mm-hmm. Ayan, ito yun. So, paano yun? Di ba ililibre niya raw ng steak dapat, tas magiging kaldereta ba? Mm-hmm. So, kung may 100,000 na fine, nako, ilang kaldereta. Ito yun, Lord. Mm-hmm. Pero, ready na ba? Straight from the horse's mouth. Oo, siya na lang pag-explainin natin. Because at this point, we now speak to PBA Commissioner Willie Marshall. Good afternoon, Com. Thank you for joining us. Hello, sir. Magandang hapon po sa inyo. Good afternoon. Mm-hmm. Com, unang-una, no, we know, we talked about this yesterday. There was a meeting between you, Mo Tautua, and Calvin Abueva for an investigation on the matter. Kamusta po yung naging usapan nyo doon? And ano po yung napag-usapan? Baka pwede nyo ikwento sa amin kung ano yung findings. Kahapon, pumunta si Mo siguro mga past one. Tapos si Calvin mga magtuto. Mm. So, nag-explain si Mo kung ano mga nangyari. So, nag-usap kami tungkol doon sa nangyari sa wife niya. Pagkatapos doon, dumating si Calvin, pinag-usap ko muna silang dalawa. Okay. Gusto kong kausapin ni Mo, tama-tama, gusto din kausapin ni Calvin. So, nag-usap sila, binigyan ko sila ng mga 50 to 20 minutes na mag-usap. Pagpasok,
sinabi ko, okay na ba kayong dalawa? Okay naman na. Nagpa-sorry si Calvin kay Mo, pati sa kanyang wife. Nagpa-sorry din sa akin. Tapos kahapon na, yung night, ayun mismong yung gabi nangyari, tinext daw niya si Coach Galen na nagso-sorry din siya. So parehong in-accept ni Mo at ni Coach Galen yung paghingi ng dispensya ni Abeba. Come, just to be clear, no, kasi in articles also online, nakita rin natin yon na nag-sorry nga daw, humingi ng apology itong si Calvin. From the side of Tautua, meron din po bang ganon? Did he offer an apology to Calvin? Nag-usap sila. So, hindi ko alam kung anong napag-usapan nila. Nagyakapan, nagkamayan. Kasi magkasama yan sa practice sa Gilas eh. Apo. So, mukhang okay naman. Hindi ko alam kung ano lang nag-transpire sa kanila. Pero, nagkasundo yung dalawa. Kom, meron ka rin, ihabol ko lang, no? Meron ka rin sinabi sa akin kahapon na aside from the two talking about Abueva and Tautua, eh, kailangan din ipasa yung findings and yung discussion sa board para malaman kung ano ba talaga yung final verdict. Ano po ba yung discussion with that? Hindi sa board. Sa aming technical committee, pinag-usapan namin yung Abueva, pati legal. Yun nga, yung ginawa na gesture ni Abueva na hindi maganda para kay Coach Galen. Doon ko siya pininahan ng 100,000. Okay. Coach, ano ba talaga yung version ho ba ng mga kwento na nadinig po ninyo sa meeting kahapon ay kapareho din nung pagtanggap po ng publiko, no, ng media? Sino ho ba ang at fault talaga? Sino po nagsimula sa pananaw po ninyo? Sensya na, hindi ko na sasabihin kung sino nagsimula. Apa. Ang masasabi ko lang talaga, si Calvin ang mismong unang humingi ng sorry kay Mo at sa asawa niya. Opo. Okay, nakakailang suspension na ho itong si Calvin Abueva, no? Sabihin natin kung hindi ito yung unang pagkakataon na gumawa siya ng lewd gesture. At yung isa yung kinloads line niya noon, yung taga TNT, yung isang player ng TNT, among others. Ito ho ba ay may posibilidad na nag-accumulate po at ano pong posibleng mangyayari sa kanya in the future, Com? Tama po. Kinausap ko siya dyan na pwede kita suspidihin, pwede na kita iban sa mga ginagawa mo. Ingatan mo net. Tigilan mo na yan. Lahat yung pinag-aagawa mo. Okay lang naman sa akin mga gesture, okay? Ay, hindi yung mga tulad ng okay, ginawa niya. Okay lang maging astig siya, patapang siya sa loob. Kasama naman sa game yun eh. Pero huwag kang gagawa ng iba't ibang antics. Doon, sinabi ko siya, baka maban na kita dyan sa ginagawa mo na yan. Sinabi niya sa akin, come, promise, hindi na talaga ulit. Parati ko naririnig sa iyo yan, siguraduhin mo na hindi na mauulit. Kung ano lang, no, punta ako dun sa, kasi kahapon, actually, the past couple of days, binabasa ko rin yung mga komento ng mga tao. And may mga nagsasuggest na baka it would be better daw, sabi ng mga netizens, na baka wala muna dun yung mga may bahay. Huwag pa panoorin. Huwag munang papuntahin, just so that hindi na magkaroon ng possibility na mag-abot ulit, especially since yung bleachers and yung exit usually iisa lang eh. May ganun po bang usapan din regarding that? Tama. Hindi, wala naman ganun usapan. Pero pinagsabihan na namin si Calvin at si Mo, nakausapin nila yung mga asawa nila, na wala mo nung ganyan. Ngayon, bawal na dinis pumasok sa dugout yung after the game. Di ba, papasok sila doon exit, bawal na. Bawal na rin pumasok from the south gate o back door ng MOA ang mga misis. So, tinamaan sila. So, tingnan natin. Pero may nakaabag din naman tayo mga security. Sa magkabilang panic.
Oh, lulusubin pa sana, di ba? Mm. At naghamon pa na rin ko, bro, ano gusto mo, suntukan tayo? Okay, sir Willie, meron ho bang magkaibang weight ang mga, kunyari, may mga gantong insidente on court versus sabihin natin nangyari sa likod? O kunyari kahit sabihin natin nangyari sa labas? Laging merong on o off court na parusa dyan. Depende kung ano mga sitwasyon. Apo. Yung mga alita naman, alam mo naman sa basketball, alita ng konti yan. So, walang masyadong, sabi ko nga sa kanila, relax lang. Lalo sa after the game, diba talagang paggalit sa talo or whatever. So, tingnan natin, pinagsabihan ka ulit yung dalawa, tingnan natin itong game nila mamaya. At ano pala, sinabi din sa akin ni Calvin, kung lalapitan ko si coach, talagang magpapasorry ako sa kanya. Okay. Coach, meron pong isang reaksyon ano, na isang komento po sa One Sports website. Ito po, hindi ko alam kung fair po sa inyo to o hindi, pero pagkakataon niyo po to na, sir, siguro kunin natin opinion yun. Ang may mga tingin daw po, sabi, Commissioner Marshall has always been soft on Abueva. The 100,000 fine is not much of a deterrent for Abueva to stop committing further misconduct in and out of the court. Monetary penalties can always be secretly absorbed by the team, especially if the player involved is of value to them. Abueva should have been suspended with a monetary fine if not totally banned. Ano po masasabi niyo rito, Commissioner? Boss, alam mo naman eh, kanya-kanyang opinion yan. Apo. Nung sinuspend ko si Abueva na indefinite, inupakan naman nila ako lahat. Bakit ka man ano, sobra kang hard, sobra kang ano, bakit ka naman ganyan para hindi ka makatao? Apo. Boss, depende talaga eh. Parang nanonood ka ng James Bond movie. Apo. Hindi mo masasabi kung para-pareho gusto natin yung movie na gusto mo tungkol kay James Bond. Mm-hmm. Pero tinitin ako naman kung ano nararapat sa atin. So yun ang pinapataw natin. Mm-hmm. Can never please everyone. Mm-hmm. Tama po. Kung naalala ko, no, a few years back, nag-held, there was this seminar held together with all of the PBA players. Just teaching them or reminding them that they're held to a certain standard being professional athletes. May mga ganyan po bang pinaplano ulit so that moving forward, the PBA can make sure that these kinds of unsportsmanship like conduct does not happen again? It is every year. Kinoconduct natin sa mga rookies at sa mga bagong imports. So tingnan natin kung magpapatawag ulit ako. Nandun ka nga, tama, Dinis, nandun ka na lahat ng players nandun. Pero as of now, every year, rookies at mga imports. Okay. Bukod po sa mga refresher courses like this, ano, Commissioner, ano pa ho ba ang mga strategiya natin to ensure that things like this never happen again? Ayun nga, patuloy ko namang kinakausap personal ang mga players. Paski na sa game, pag nakikita ko sila, pinapakausap ko sa referees na sabihin nyo na nakikita ko yung ginagawa nila. Pero kailangan reminder din talaga eh. Kaya ano mo din sa mga teams, sa mga coaches at team managers, mag-uusap ulit kami para malaman natin kung ano pang dapat na pwede at magandang gawin sa PBA. Alright. Well, thank you so much, Com Willie Marshall. Thank you, sir, for joining us. I know you have a very busy schedule. Salamat po. Marami salamat po. So, mainit ang Game 3. Mm-hmm. Kailan bang Game 3, Denise? Mamaya. Mamaya? Ay, nako. Game 3. At iniisip ko lang, ano, paano kaya kung, kunyari lang, ano, naalala mo dati yung player sa NCAA ba yun? Mm. John Amores ba yun? Yes. Yung nag-riot sa court. Mm-hmm. Paano kaya kung nagharap silang dalawa. weird, strange, and lethal possibilities lang ko nyari. Mm. Nagharap-harap itong mga personalidad na ito. Napakakulay siguro ng ating basketball. Anyway, next, nako, dahil Love Month ang Feb-ibig, at dahil February 14, may magba-birthday and first love never dies, sabi nila. Meron kaming dalawang kwento ng dalawang relasyon para sa inyo.
At lahat po yan sa pagbabalik ng Afternoon Delight. Peace, love, and happiness lang tayo muna. Right here on One News, ako po si Lord De Vera. At you cannot spell delight without D-E. Yeah. Kasama ko naman si Denise Tan. D-Nice, ika nga ng Key and Peele. Mm-hmm. D-Nice. Alright. Sige, bago tayo pumunta doon sa mga Feb-Ibig talk natin, let's have a quick rundown first of our headlines. Mm-hmm. The Agriculture Department is urging the public to eat more eggs to curb oversupply. Mm-hmm. According to the Philippine Egg Board Association, the price of a small-sized egg has dipped to 5 pesos due to excess production. Sobrang itdog. Meanwhile, a Social Weather Stations or SWS survey found out that 44% of Filipinos believe their quality of life will improve in the next 12 months. This is lower than the 48% from the survey done in September of last year, 2023. And here's for those going home from work later. Mm. MRT3 and LRT2 are offering free rides from 5 p.m. to 7 p.m. Why? The Libreng Sakay is in celebration of the Transport Department's 125th anniversary today. 125th? Konti lang ang diferensya kay you know who. All right, speaking of you know who, you know what, mga kapatid. Dumako naman po tayo sa headlines sa local show business. Confirmed nga in the words of in the pronunciation guide provided by my gorgeous partner here. Confirmed, Bea Alonzo and Dominic Roque are no longer walking down the aisle. Anyari, Von Bilenario, may kinalaman ka ba rito? Nako, Lord, Denise, wala akong kinalaman sa breakup na yan, ha. Pero ayun nga, no, mainit na pinag-uusapan ngayon sa lahat ng platform, ha, pa social media man o sa mainstream platform, itong hiwalayan nga nila Bea Alonzo at Dominic Roque. No? Nagsimula itong usapan na ito nung weekend, pasabog ni Mama OG Diaz sa kanyang vlog. May pasabog din si Nanay Christy at ito na nga, no, kinumpirma din ni Tito Boy Abunda na talagang hiwalay na nga itong sila Bea at Dominic.
ang daming haka-haka kung bakit sila naghiwalay, pero walang binigay na rason o dahilan ang King of Talk na si Boy Abunda tungkol sa tunay na dahilan ng kanilang hiwalayan. Ayon nga kay Boy Abunda, sinasabi niya nag-uusap, patuloy nag-uusap yung dalawa, they hope that they will understand each other. Pero ito nga, Lloyd, Dennis, no? Kakatapos lang natin mula sa palabas ni Nanay Christy Fermin sa 1PH na Christy Ferminit. At ito ang pinakapasabog ni Nanay, no? May involved na politiko sa issue ng hiwalayang ito. Whoa. Ayan, yan ang pasabog ni Nanay. So kung sino ang politiko na yan, aabangan natin sa mga susunod na araw. Yan muna yung patikim ni Nanay Christy Fermin tungkol sa issue na to. At ito nga, no, tinatanong ko si Nanay, clue naman dyan, Nay, nako. Abangan daw natin in the next few days dito sa Christopher Minutes sa 1PH at sa kanyang showbiz vlog, no, na SNN kung sino nga ba ang involved na politiko sa issue ng hiwalayan ni Bea Alonzo at Dominic Roque. At syempre marami ring mga ano, mas lalong uminit yung naging ano, no, yung naging diskusyon at yung naging usapan dito sa hiwalayan nito dahil naglabas ng kani-kanilang mga posts ang mga malalapit na tao, kina Bea at Dominic. Una nga rito yung handler, road manager at makeup artist ni Bea Alonzo, no, na nagsasabing may post about something na sad boy manipulative. Tapos sumagot o may nilabas din tong kapatid ni Dominic, no, na ano, no, something na nagtatago sa ano, sa wolf sheep, 'di ba? Ito yung mga nilalabas nila. So, walang direktang sinasabi kung patungkol nga ba ito kila Bea o kila Dominic, pero ang tinitingnan ng mga netizen is yung timing ng pagpapalabas ng mga post na ito sa social media. So, yan yung maaabangan natin. Wala pang confirmation mula sa kampo nila Bea at Dominic tungkol sa hiwalay at wala pa silang pahayag directly tungkol sa isyong ito at isa yan sa mga abangan natin in the coming days. Lloyd, Denise? Okay. Von, yung politiko ba na binabanggit mo na may nababali-balitang may kinalaman daw sa hindi natuloy, ito ba yung gusto mong, yung kinukulit mo si Nanay Christy, no, na i-text sa'yo at humihirit pa raw siya ng sapat na lakas ng loob para... Naku, Lloyd. Mukhang yan nga, no? Ito hanggang ngayon, magka-text kami ni Nanay. Sabi ni Nanay, naku anak, abangan. Talagang abangan natin. Ito si Nanay naman, magpapasabog to hanggat, ano, to, kapag konkreto na ang kanyang, ano, no, ang kanyang, kumbaga, ebidensya. Mm-hmm. Siyempre, ang kanyang mga trusted sources, kumbaga. Pero ito si Nanay, naku, abangan talaga natin kung sino yung politiko na yan. Mag-iipon daw muna siya ng, ano, ng lakas ng loob in the coming days. Kaya yan yung aabangan natin Von, sa Christopher sorry, Minutes teka, Von, sa showbiz vlog ni Nanay Von, na SNN Von, at iba pang pasabog. Hindi kita pala patatakasin ng ganun-ganun lang, Von. Ang politiko bang mentioned or na pinagsuspecha, ito ba'y membro ng legislative, executive, o judiciary? Grabe, tatlong branches talaga ng government. Oh, para ang manaro daw natin ng konti naman. Bakit nga sa kulo? Masyadong general yung politiko. Sabi ni Nanay, abangan mo anak, abangan. Kasi tinatanong ko rin si Nanay, Nay, sino ba? Kulo naman. Lagi yung sinasabi ni Nanay, abangan. Ayan. So, sabay-sabay natin aabangan yan, Lloyd at Denise. Walang kulo kung galing siya sa legislative, sa executive, o sa judiciary. Basta abangan daw natin at yan yung malaking pasabog anytime soon. Sino, baka clue yung sinasabi ni Von na word na abangan. Sino bang mga politiko yung inaabangan natin? Diba? Ito ba yung mga enforcer ng MMDA? Kasi naabangan mo kung huhulihin ka o aabangan mo sa TV. Pero, sino kaya? At kung involved yun, saang party naman kaya siya affiliated? Dito sa team bride-to-be or team groom-to-be? Bride-at-once. Yan. Okay. Yan yung isa ko sa mga, yan yung isa sa mga tinatanong din ng mga CFM at mga netizens kanina, no? Sa programa ni Nanay Christy, ang dami nagko-comments sa YouTube, sa social media, sa Facebook, sa TikTok, kung sino o kaninong involvement, kung saan siya magiging involved, sa kampo ba ni Bea o sa kampo ba ni Dominic. Pero ito lang ang masasabi ni Nanay, basta abangan, abangan, abangan. Yan lang magbibigay natin muna, Lord at Denise. Hindi mo makakatulog mamaya hanggang mamayang gabi. Pero Von, di ba? Kumbaga, kung merong politikong involved, tapos may mga post na ganon, yung sa, ano yun? Yung sa sheep. Sad boy, okay. May sad boy pa. May sad boy pa. Nako.
Ang hirap mag-speculate. Ang hirap nga mag-speculate. Tama ka dyan, Denise. So abangan na lang natin kung ano yung magiging development tungkol sa storyang ito, no? Talagang isa yan sa mga pasabog na aabangan natin sa mga susunod na araw. Pero feeling Lord ko si Von may alam to na hindi sinasabi sa atin. Iba yung ngiti eh. Na ayaw lang sabihin, no? Von, PM is key. Naku, Lord, kahit i-text mo pa ako, hindi ko sasabihin. Text mo si nanay. Under pain of torture. Hindi, biro lang. Okay, Von, ano pa ibang mga balitang kailangan natin abangan? Meron bang mga ilo-launch ng mga bagong programa, etc., etc.? Nako, ito nga, no, abangan natin, no, abangan nyo this coming week, itong ano, bagong season ng hit HBO series na ano, no, na Tokyo Vice. Nagkaroon tayo ng exclusive interview sa ano, no, sa Golden Globe nominee na si Ansel Elgort at Academy Award nominee na si Ken Watanabe. So abangan natin 'yan dito sa ano, no, sa News 5 at sa 1PH. Yang panayam na 'yan at syempre ang dami din bukas ipapalabas na rin ang ano, no, ngayong araw na 'to pala, this Wednesday. Mapapanood na dito sa local cinemas yung Hollywood debut ni Liza Soberano na Lisa Frankenstein. Siyempre kagabi, no, todo support ang kanyang boyfriend na si Enrique Gil sa premiere night ng movie. Talagang sabi niya full force ang kanyang ipapakitang pagsuporta at pagmamahal kay Liza. At siyempre si Liza din gumagawa rin ng ingay sa red carpet premiere ng kanyang pelikula, no, sa Hollywood. Ang daming press, ang daming mga social media personalities ang talagang namangha, natuwa on how Liza carried herself sa red carpet at syempre on her portrayal mismo, no, dun sa movie. Talaga naman yan yung aabangan natin. So showing na nga yan ngayong araw yung pelikula ni Liza Soberano ng Lisa Frankenstein. At syempre, yung ano din, yung kasama rin yung It Girl na si Julia Barreto ay palabas na rin ng pelikula with Aga Mulak, yung Ikaw Pa Rin Ang Pipiliin Ko. So yan yung mga abangan natin na mga pelikula ngayong araw. Lord, Denise? Alright, maraming salamat sa ating ever reliable pero ngayon eh medyo strangely nagtatago. Oo, medyo strangely reserved. Von Belenario. Maraming salamat, Von. Thank you, Lord and Denise. Alright, mula sa hiwalayang Bea at Dominic, ito pa ang isa pang couple na hindi man artista at kasing kilala, abay, ngiting tagumpay naman pagdating sa pag-ibig. Pinusuan na ang video nila na more than 340,000 times sa TikTok. Watch this. Pag-dahil-dahil ka pa, pakailan meron ka, alam mo, alam mo to. Hindi ko alam kung kailan. Bakit mali? Bakit mali? Hindi. Tanong natin, no? Mm-hmm. Kung bakit nga ba? Oo. Para, alam mo, tanong natin, literal ang matatanong natin na kasama natin ngayon, ang half, no, ang kalahati ng couple na napanood po natin. Okay, kapatid po natin sa 1PH, si Lucette Cunanan. Lucette, magandang hapon. Welcome sa Afternoon Live. Hello po. Mm-hmm. Good afternoon po. Hello, Lucette. Lucette, Lord at si Denise. Oh, yes po. Patingin nga ng daliri mo ngayon, Lucette. Tada! Yan! Ayan po. Ayun po, sobrang awkward po kasi, ano, shinare ko lang po siya randomly. Mm-mm. Kasi po, sobrang candid nung moment for us. And nagulat po ako kasi parang ang daming nakarelate. Kasi more than 3 million views na yung post ko sa TikTok. Mm-mm. So parang ako parang shocking siya. Ganun po. Lucette, saan nangyari yung proposal na yun? Ano po, sa Cagbalete Island, kasi kaming dalawa po, mahilig po talaga kaming magdagat. Lagi po kami nagbe-beach. Mm-hmm. Tapos, ako po, parang may hint na sa akin. Kasi nga po, nakita ko yung singseng, yung box. Mm-hmm. So, parang sabi ko, ay, dapat pumunta tayo sa mas magandang ano island. wait lang, Lucette. Kailan mo nakita? Kailan mo nakita yung box? Tapos, ilang araw yon o linggo bago nung nakaplano yung beach trip? Opo. Yung nangyari po, nawawala kasi yung pabango ko, parang first week ng January. Mm-hmm. So, hinahanap ko siya, hinahanap ko sa kotse. Tapos, pagbukas ko nung glove box, may nakita kong Echo
eco, yung brown bag. Mm. Tapos, pagbukas ko po nun, merong ano, box ng singseng. Mm. So, nagpanik po ako, sinara kong ganon. Tapos nung ano, nag-chat po ako sa friend ko, sabi ko, uy, may nakita kong ano, singsing kay Gilo sa kotse, ganon. Tapos, hindi ko alam, yung friend pala na pinagsabihan ko, siya rin yung friend na, ano, ka parang partner in crime ni Gilo na bumili nun. Mm-hmm. So, parang sinumbong niya kay Gilo na, ano, uy, nakita na ni Lucette yung singsing, itago mo na, ganyan. So, ano po yun, first week ng January. Mm-hmm. Tapos, nagkagbalete po kami nitong February. Tas ang ano po doon, ako pa yung pinagplano niya kung saan kami pupunta. Aba? So ano, luluhod na lang siya. Tas hindi niya pa sinabi, will you marry me? Sinabi mm-hmm. niya pang paka-elamera ka, girl. Ganun. Pero Lucette, nung nakita mo yung box, binuksan mo na kagad nakita mo na yung singseng? O yung box lang? Hindi po. Hindi ko binuksan kasi nagpanik po ako. Kasi po parang for me, hindi ko talaga alam na may plan na siya nung time na yun na magpapropose na siya. Kasi 7 years na rin po kami, pero hindi po namin napag-uusapan na, ganito, mag-ano na tayo, magpapakasal na tayo. Hindi po namin siya openly na pag-uusapan. Pero sabi po nung friends ko sa akin, nung birthday ko daw last year, nagsabi na raw sa kanila si Gilo na yun nga po, may plan siya mag-propose. Mm-hmm. 7 years ka, bago-bago nilang pala. Biro lang. Lucette, okay. So, nung nalaman mo, nung kinutuban mo na, eto na, magpo-propose na itong mokong na to, hindi ka ba nagkaroon ng last minute na, teka, sigurado ba ako, paano pag nagtanong nga to sa akin, sasagot ba ako na oo, malinaw ba sa iyo, o nagkaroon ka ba ng biglang flash of doubt na, teka muna, teka, o sigurado ka na ito na yon, at tamang perspective, tamang framing ng camera dapat. Ano po, yung nung nalaman ko po na magpo-propose na siya, parang, wala naman pong doubt sa akin. Mm-hmm. Kasi, yun nga po, ilang years na rin kami. And, ano, nag-live-in na rin po kami. Kasama ko yung parents ko sa bahay. Mm-hmm. And then, parang, ayun po, parang ano na lang. Ano tag doon? Ayun, parang, yun na yung tamang next step for us. Mm-hmm. Doon na rin po papunta yung relationship para sa akin. Oo. Okay. Yung hirit niya na parang, di ba, usually, ang mga proposal ay mga mabubulaklak na pangako. Napipitasin kong bituin, gagawin kong garlands around your neck. Ito, sinabi, pakialamera ka at kung ano pang mga positive virtues tungkol sa iyo, ang sinabi niya. Ano dating sa iyo noon? Kinilig ka ba o ganun talaga kayo mag-usap? Ayun po, natawa lang po ako kasi yun po kami, as ganun po kami talaga. So parang walang filter palagi. Mm-hmm. Which is para sa akin, okay po siya kasi ano, honest kami in always. Mm-hmm. And alam ko pa na parang, nung pinag-uusapan namin, sabi ko, ba't naman ganun yung message mo? Tinatanong ako ng friends ko, paano ka daw nag-propose? Sabi ko ganun. Tapos sabi niya, kinakaban din po kasi siya, kasi nga, syempre, first time niya daw gagawin. So parang, hindi niya alam yung sasabihin. Then after po nun, nung wala ang camera, doon siya nag-message sa akin. Mm-hmm. Nung kung anong gusto niyang sabihin. Which is nakalimutan ko kasi ang naalala ko pa rin yung Kailamera ka. Minessage lang sa'yo. Pero hindi ko lang po siya tinitake against him. Okay. Pero ano naman, di ba natawa ka nung una niyang sinabi na pakilamera, nung talagang he was telling you all the things he wanted to say, anong pakiramdam mo naman nun? Nung may take two? Ano po, happy po ako pero yun nga po, nung una pa lang naman po, happy rin ako kung paano siya nag-propose. Kasi secured naman po kaming dalawa sa both sa relationship. So parang hindi po question sa amin kung paano, kung saan ba. Parang kahit nga po dito siya sa bahay mag-propose, okay lang sa akin. Mm-hmm. So may schedule na kayo, Lucette? Ano po, in 2 years po, bali ano, ipon po muna and planning. Oo, in 2 years, so okay, para... At in 2 years, siguro sa vow nito sa simbahan, ano, I'm sure dahil pareho silang writer ng kanyang fiancé ay lahat siguro ng mga makukulay na mga paglalarawan ang pinaprepare nila. Ikaw, ang lakas-lakas mo humilik sa umaga, inuubusan mo ako lagi ng kanin, pero mahal kita, will you be, mga ganun malamang. Lucette, yung ano yung tumatakbo sa isipan mo
nung a few seconds before, nung alam mo, ito, luluhod na tong mokong na to. Para bang sa mga pelikula yan na mapapagunong ko lagi? Honestly po, yung setup ng camera. Alam mo na. Dapat makuha natin tong moment na to. Talaga. Kita mo naman. Kaya nakita niyo po yung framing. Kaya no, may mga nagko-comment po, ano ba yun, scripted? May naka-setup na camera. Sa isip-isip po, hindi nyo alam kasi yan yung trabaho ko eh. Marunong ako mag-ganyan. Mismo. So parang kahit tripod lang yung kasama namin, wala po kasi kaming ibang kasama that time. Mm-hmm. Minake sure ko na, ay, dapat. Kaso yun lang, ang pumalpak yung pagkakasabi niya na, girl, paka-elever. Ayun po. Hindi, ngayon tuloy, pag mga kasulubong kita sa lobby, sabihin ko, ay, yung paka-elever. Ayun nga po yung mga comments sa TikTok, parang sabi, na, nakaka-relate sila na, ay, ako rin, nung magpa-propose din sa akin, alam ko na rin kasi paka-elamera rin ako, ganun. Lucette, ako meron akong tanong. If you would have a do-over, would you rather na hindi mo na lang alam from the start? O parang mas gusto mo na ito? Oo, parang may kilig lalo. Oo, parang intensified lalo yung feelings of shock, alam mo yun? Opo. What would you prefer? Opo, siguro po. Kasi nung nakita ko parang, nung time pa lang yun, sobrang, nung nakita ko sa kotse, sobrang na-excite na rin ako. Tapos parang, ayun, tuwing lalabas kami, in-expect ko tuloy, ngayon ba? Kailangan maganda ako ngayon, gano'n. So parang kung hindi ko po alam, mas okay po kasi, ayun, nandun yung surprise. Pero the same naman po yung naramdaman ko, na yun, kinilig pa rin po ako, and na-excite pa rin ako, and hindi ko pa rin alam yung tamang reaction during nung lumuhod siya. Kaya kung ano-ano. Si Gilo, hindi pwede maging kriminal. Hindi magaling magtago ng kontrabando. Doon ba naman nilagay sa glove box? Eh ako lang naman naupo doon sa ano, passenger diba? Seat. O baka sinasadya na yun para maplano mo na yung framing ninyo. Eh paano yung audio nga pala? Paano na-pick up yung audio? Malayo yung camera. Ano po, medyo hinilakasan ko na lang po yung audio. Anong setting ng yung camera mic? Ano po, sa after na po, mahina po siya nung ano eh. Pinost pa talaga. May post-prod pa ha, Lucetta. May post-production po yan. Meron ganun. Baka naman may boom mic doon na kinat mo lang sa frame. Wala ha, po. May production pala. Oo, may production ba? Kami lang po yun. Oo, ganda ng pagka-blue. Mm-hmm. Pero since yan talaga pinupuntahan niyo lagi, Lucet, yan ba talaga yung sana dito siya mag-propose or kung magpo-propose sa akin, sana dito. O may iba ka bang iniisip na parang dream proposal scenario? Daming dalawa po, ano, perfect place po yung dagat kasi yun po talaga yung bonding namin and ang ano po kasi, nagsimula, ano po kasi kami, Laguna, so malapit po kami sa Batangas. Mm-hmm. So pag ako po, pag ang work ko po kasi, ang tagal po, 8 hanggang 8. Mm-hmm. So, ang alam niyang escape ko is dagat. So, siya po lagi nag-i-insist na, oh, dagat na tayo, ganyan-ganyan. Mm-hmm. So, ano po siya, parang part po siya ng ano namin, ng pag-release ng stress, gano'n. So, parang it's the perfect setup for me. And I think po siguro kung magpapakasal kami, siguro beach wedding din, pero tignan natin sa budget. Ang Laguna Lake ba, accounted? Hindi, ano? Hindi po. Kahit sa proposal scenario, not counted rin. Not counted. Okay, Lucet, ano ang tip mo sa mga, sabihin lang natin, sa mga magpo-propose at sa mga potentially luluhuran at aalayan ng sing-sing at tatanungin na, pakialamera ka, but will you marry me? Siguro po dun sa mga magpo-propose, ano, ipatago nyo na lang po kung hindi nyo kayang itago at your own. And kung alam nyo yung girlfriend nyo is paka-elamera, double, triple, ingat po. Kasi yung akin sobrang sudden talaga, pero nakita ko pa rin. So ayun, ano na lang, kayo na mag-adjust. Pwede naman itago sa likod, sa trunk, di ba? sa spare tire, di ba? Pwede ilagay ito, pero doon talaga sa glove compartment. Yun nga po yung trunk eh, hindi ko naman binubuksan yun, pero doon diba? Yan ilagay sa may malapit sa. Mm-hmm. Okay. O kaya sa makina mismo, sa exhaust. Where no one will ever think of looking. Okay, Lucet, maraming salamat sa oras mo at congratulations. Thank you po. Okay. Goodbye, paki-alamera. Thank you. Bye, Lisa. Thank you. Alright. Okay, you guys. So, leksyon dito, kahit paki-alamera, pwede pa rin mag
alayan ng wagas na pag-ibig. Despite being pakilamera. Yun yung point ni Gilo. Yes. Okay. You guys are still watching Afternoon Delight. Paalala lang po ha, hanggang alas 3 pa kami. Kaya dyan lang kayo. Keep it here on One News. Huwag pakikialaman ang... Denise, ilang araw na lang, malapit na ang okasyon kung kailan ito sasabihin natin na tapos na ang mga pagpapanggap ng mga New Year's Resolution na Balik Alindog program dahil sa mga Chinese laureate. Diba? Okay. Hindi, it's another chance naman for others. Sabi nila, ang totoong New Year daw eh sa Sabado pa. Kaya nga. Oo, alam mo naman, may kainan dyan, may fireworks. Oo. At mga pamigaya ng swerte. Mm-hmm. Naniniwala ka ba doon, Denise? Why not? Diba? Oo, oh, kung pwede mo namang kapitan yun, if that's something that will help you reach your goals, bakit hindi mo gawin? Oo, at dyan ngayon sa Chinatown, sa Binondo, sa Maynila, ang haba-haba ng mga pila para sa mga bilihan ng mga charms. Mm-hmm. At iba't iba mga pagkain dahil malapit na po mag-Chinese New Year. Kamusahin po natin si Mobile Journal natin, si Ivan Tarinque, na nasaan siya, Denise, ngayon? Nasa Binondo, Manila. Mm-hmm. Oo. Oo. Ito si Evan, ang Mojong Gala. Evan, okay. Mojong Lord Gala. Lord Denise, ito nga, nandito tayo ngayon sa Binondo, Manila, kung saan niya. Nakikita natin, medyo marami ng tao and yung traffic. Medyo ramdam na rin, medyo mabigat na rin yung traffic.
dito kasi. Pero wala pa. Hindi pa. Chinese New Year, ilang araw pa, pero ramdaman agad yung bigat ng traffic dito. Mm-mm. Anong kali ka, Evan? May nakikita, parang nasa gilid ka ba ng church? Yes, Lord, dito na ngayon mismo sa Ongpin Street, no? Mm. Andito may kita natin yung maraming bilihan, ang Lucky Charms. Pwede natin ipakita. Tara, lakad tayo, Evan. Ito. So, pag ikot natin dito, may kita kagad natin maraming bilihan ng Lucky Charms, no? Ito, kaliwat kanan, meron dito, meron pagtawid. Nang kalsada, meron din, no? Tapos, pero dito, kanina, marami rin naglalako nung mga Lucky Charms. Katulad nito ni Kuya. Ito si Kuya, nagbibenta ng, anong Kuya binibenta mo? Lucky Bamboo, no? So, maraming binibenta ngayon na Lucky Charms dito sa paligid ng Binondo, Maynila, no? Tapos, may kita natin, pakita na rin natin yung traffic. Ito. Yan, medyo mahaba na rin yung pila. Yung traffic natin dito. Ayan. So, ito, may kita natin ito mga other Lucky Charms na may kita natin. So, oo. Evan, ano yung pinakamabenta dyan na item na ano raw, Lucky Charm? So, Lord, kanina nagtanong tayo, nag-ikot na rin tayo kung ano yung mabenta. At yung sabi nila, yung prosperity basket. So, basically, yung prosperity basket, siya yung nilalagyan ng bigas, tapos iba pang Lucky Charms na para daw pangontra sa malas at pagbibigay ng magandang blessing on para sa ngayong taon. Pero ngayon, wala akong may kita masyado kasi nasa loob siya. Madalas, tinanong na rin natin kung magkano yung presyo nito. Nasa 1,600 wow. isa. Pero all-in na daw yun. All-in. Alam natin magiging prosperous sa mga ganyang presyuan. Evan, magkano yung fishbowl sa likod mo? Kuya, magkano naman yung fishbowl natin dyan, Kuya? Magkano, Kuya? Chicken balls. 5.20. 7.20? 7.20? Murang-mura. 7.20? Oo. Evan, yung mga namimili dyan, no? Alam ko, puro mga Lucky Charms, no? Mga piyaw, yung mga fortune baskets. Pero yung mga tao ba, humahakot na rin ng mga sari-saring pagkain? Pampaswerte? Yes, Denise, pero kanina, nakita natin, dinaanan natin yung mga ilang sa mga popular na restaurant dito, no? Nakita natin yung pila. Lagpas. Lakad ka, Evan, lakad ka. Excuse me, may kinaalam po. Ito, medyo mahirap gumalaw ngayon dahil medyo marami nga yung sakyan. And medyo marami na rin tao. Ito. So, ikot tayo dito. Yan. Ito. Oo. So, maraming... daming lobo, Evan, ah. Oo. Papunta ka ba ng President's Tea? Ito, President's Tea House to, ano? Ng Tikoy dito, merong 100 to 250 pesos. So, to 250. Madalas yung presyuhan ng mga Tikoy dito. Tapos pag tinawid naman natin dito sa may parang Talaga Street, isa rin ito sa mga maraming nagbibenta. Ito rin yung isa sa pinaka-popular na street food dito. Ito, may kita natin, pinipilahan talaga. Ito yung sugar cane na ginagawang juice. O, yan yung vegetarian restaurant, Evan. Yes. Ang bayan pala specialty ito na lang ngayon, ano? Here. Oo. Tapos, pag tingin ka sa kaliwa mo, yan yung Diao Egg Chai. Pwede mo kami padalan mamaya ng chicken pie sa deck, galing deck, ano? Oo. Tapos pag maglakad ka pa ng diretso, aabutan mo sa bandang kaliwa yung Masuki. Yan yung kamag-anak ng Mamunlok. Oo. Pag may naamoy ka na parang amoy mapanghi, huwag mong pansinin yon, pero yun kasi yung part ng charm niya. Oo. Okay, so tawid tayo na papasok naman tayo sa may Arco ng Manila, Chinatown talaga. Oo. No? Pero kasi in-explain sa atin kanina, yung Ongpin Street daw ay dalawang parang municipalities, so isa ay Santa Cruz at isa Binondo. No? Medyo confusing, pero isa siyang mahabang street lang naman talaga. So ito isa pa, marami tayong makikita, nagbibenta rin ng Tikoy dito. Mm-mm. Evan, Tikoy. Okay. Marami yata mga turista tayo nakikita, ano? Turista. Yes, mga kanina turista. Marami tayong nakita ang mga turista na dumadaan. Iba, galing pang different nationalities talaga. Gusto nila ma-experience yung Chinese New Year dito nga sa isa sa pinakamatandang Chinatown sa buong mundo. Tapos ito, Lord, makita natin ito, mga other Lucky Charms dito. So ito yung taro, no? Kuya, para saan yung taro natin? Sir, for family po. For family, no? Para makiwain ko kasi, lalagay sa okay. So, tapos ito pa, may mga palay dito na binibenta, may mga pinya na merong mga
ampaw. Pero kunya, sana magkaroon din ng laman yung magbibigay sa atin ng ampaw. Oh. Evan, pakitanong kay ate sa nagbebenta kung ano yung pinakamabenta sa past few days. Okay. So kuya, tanong lang namin, no? Ano yung pinakamabenta na Lucky Charm mo dito in the past few days? Ano sir? Karamihan po mga Gabi, sir. Ah, Gabi. Opo. Bakit sir mabenta? Kasi sir, ayun nga po, parang pratik kasi talaga po sir. Parang taon-taon na po talaga po sir. Mm-hmm. Taon-taon talaga. For family itong mga... So, ano, ibig sabihin, so ito, Lord, isa daw to sa pinakamabenta. Mm-hmm. Ila, ito yung Gabi or Taro, kung tawagin, no? Para daw to sa pamilya. Explanation din sa atin kanina, eh, dapat daw, yung ilalim, eh, parang isang tumpok. Mm-hmm. Pwede kayang para... gawin ginataan yan pagkatapos, Evan? Pwede, kuya, pwede ba itong kainin pagkatapos? Ito naman, sir. Ah, pwede daw, pwede daw. Pakita nung kay pwede, kuya pwede. Kung sinwerte na ba siya ever sa mga binibenta niya. Kuya, sa tagal mo na nagbebenta nito, sinwerte ka na ba? Oo naman, sir. Taon-taon. Taon-taon kasi ni swerte. Aba? Bakit? Okay. Bakit anong din kay kuya? Ang swerte kasi naman talaga, sir. Hindi naman talaga kakaapit sa iyo kung wala ka rin galor. Ah, tama. Tama siya doon. Kung wala rin ano? Walang galaw. Well, tama. Kahit anong swerte ang meron. Oh, kaya tingin si kuya, galaw ng galaw. Pakitanong na lang, last Evan. Kung nakahanap na ba siya ng tunay na pag-ibig? Kuya, since nagba-Valentine's na, nakakita ka na ba ng dawan mo? Hindi pa. Hindi pa. Bakit, kuya? Ano ba yung hinahanap mo na quality sa isang dawan? Ano lang, sir? Wala. Parang, yung ano, material wise lang, sir. Material wise. O, tanong ako gusto yung dating volleyball player. Oh, hindi, wag mo tanong. So, yeah, material wife. Uh-oh. Yan ang hanap ni Kuya. Ngayon, no? Material wife. Material pero wife. Pero hanggang ngayon, hindi pa nga nakikita yung kanyang the one. Oo. Okay. Evan, ano pa yung mga dapat abangan dyan in the next few days? May mga big events ba tayong kailangan abangan dyan sa Chinatown? Okay, so Lord, on February 9, no? Alas 12 ng gabi, magkakaroon ng fireworks display. Salubong. Tila Salubong 4D. Oh my God. Salubong for the Chinese New Year talaga. And on December 10, yun na nga, magkakaroon ng mahigit 20 floats na paparada dito sa paligid ng Binondo. Magmumula yan sa Lucky Chinatown Mall at mag-iikot dito sa Binondo. Pero yun nga, sa dami nga doon ng tao asahan na marami at siksikan yung mga kalsada dito. Dahil nga dyan, mag-deploy yung Manila Police District ng mahigit 1,500 na police personnel on this weekend. This weekend? Mukhang bad idea, Denise, magdala ng kotse dyan, ano? Oo, kasi on a normal day nga, usually talaga ang layo na ng paparkingan mo kung iikot ka sa umpin, eh. Ang sikreto dyan, kalesa. Mm-hmm. Tatabi lahat. Oo. Evan, ano nangyari sa'yo kanina? Okay ka lang ba? Baka nabangga ka ba? Nahulog lang yung ating tripod, pero... Buhay pa naman yung ating gamit. Kala ko nadukutan ka na, Evan eh. Alright. Sige, Evan. Maraming salamat at advance kung Hei Fat Choy. Maraming salamat, sir. Ayan. Okay. Thank you. That was Mobile Journal. Evan Tarinque ang Mojong Gala. Mm-hmm. Okay na. Mukhang safe naman pagkatapos yung nahulog yung kung ano. Okay. May nahulog din, mga kapatid, sa kasaysayan. Sa araw na ito, February 7, death anniversary ng Filipino poet at national literary genius, ang Makata na tawag na coma poet, si Jose Garcia Villa, ang isang national artist for literature, no, na nanirahan sa Amerika ng matagal na panahon. At ang siya si Dove Eagle Lion, at nagpakilala ng tinatawag na reverse consonant rhyme scheme at mahilig din siya mag-eksperimento sa punctuation marks. No? Isa sa mga hallmarks ng kanyang panulaan ay ang experiment with modernism nung panahon na mabulaklak pa ang ating literature in English sa Pilipinas. Mm-hmm. Also on this day, February 7, ang petsang pinili ni Ferdinand Marcos Sr. para magkaroon ng snap elections
Dahil ang sabi nila, Feb 7 ay 7 kasi, sabi nila. Kung pampaswerte lang usapan, parang kanina Denise, lucky number daw ni Apo Marcos, ang 7. Pero in-announce siya kasi ito sa show ni David Brinkley sa Amerika noong 1985, madaling araw sa Pilipinas. So isang strategy nito ito para to catch everyone off guard, no? Yung opposition lalo na para konti lang ang time na makapag-prepare. O bakit daw 7 ang lucky number ni Apo Makoy? Okay, biruin mo, nagdeklara si Marcos ng martial law on the 7th year as president. At kahit na September 23, yung actual na pinirmahan, ang inanunsyo ng petsa, no, ay September 21 sa pag-declare ng martial law. Again, divisible by 7. Mm-hmm. Ang yate ni Ferdinand Marcos, na naging BRP ang pangulo ngayon, meron daw numerong noon na TP777. At bilang ang number of yung pinakamalapit daw na high-ranking military officers sa kanya, nung martial law, 7. Okay, binalik ang kanyang mga remains, no, sa Pilipinas nung 1993, ang petsa ay September 7. Okay. 2022 elections, ano ang number ni Bongbong Marcos Jr. sa balota? Walang iba kundi ang number 7. So, makes you think, Denise, naniniwala ka ba sa numerology? Either that o talagang nailatag. Oo, basta. Ang lucky number nila, 2. 2 p.m. lagi ang simula ng afternoon nila. Pero ito, speaking of paglalatag, meron din mga nalatag na notable events sa ibabang panig ng mundo. And here's Today in History by the Associated Press. February 7th, 1964. The Beatles arrive in New York for their first tour of the United States. Among the stops for the Fab Four, an appearance on TV's The Ed Sullivan Show. 1995, Ramzi Youssef, mastermind of the 1993 bombing at New York's World Trade Center, is arrested in Pakistan. Youssef is later convicted and gets life in prison just a few years before the Twin Towers fall in the September 11th terrorist attacks. 1999. There has been enough destruction. Enough death. Enough waste. Jordan's King Hussein, seen as a voice for stability in the Middle East, dies of cancer in the capital Amman at age 63. 1812. Charles Dickens, author of A Christmas Carol and A Tale of Two Cities, is born in Portsmouth, England. And 1962. Cause I got friends in low places where the whiskey drowns. Country singer and songwriter Garth Brooks is born in Tulsa, Oklahoma. Today in History, February 7th. Tim McGuire, Associated Press. At bago tayo magtapos, syempre, ito ang entry ng Malacanang Meme Commission 2. Oh, mga hindi raw umabot sa Feb 14 Valentine's Day, ang Kathniel, Catherine Bernardo and Daniel Padilla. Mm-hmm. Ang lulupit ninyo, ha? Hindi po ka... Bea Alonzo, and Kim Jones. Echo Kim, Jericho Rosales and Kim Jones. Sabong, Sara Duterte and Bongbong Marcos. At may humirit sa meme post na yan, paniguradong aabot daw sa Feb 14 ang the one, the only, the eternal, the Methuselah of Philippine politics na magwa 100 years na po, a century old on Valentine's Day. At bakit Feb 14 Valentine's? Because Denise, first love never dies. At syempre, ang laging gusto lang at paalala ni Manong Johnny, gusto ko, happy ka. Alam mo, gusto ko ngayon, Denise, to end the show, gusto ko ng kape. Roderick Paulate. Ayan, no? Roderick Paulate, because he's never going to give you up, never going to let you down. Hindi ka makakatulog. May LSS na rin sa akin ngayon. Okay, that is it for Afternoon Delight this Wednesday, February 7. I'm Denise Tag. Join us again tomorrow, 2 p.m. Ako po si Lord De Vera. Have a delightful afternoon, guys. Thank you.